Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa gitna ng aksyon, Naaresto ng mga ente ng Bureau of Immigration ng pedophiliang Japanese sa national. harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Karapatan ng sinuman na kumandidato sa anumang posisyon sa gobyerno. Laksyoto ng Malacanang. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Binaliwala lamang ng mga militanteng mga congressmen ang kautusan ni Pangulong GMA sa EFPN. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! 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 Radyo! Mayroon ka bang problema sa pag-ibig, pamilya, kaibigan, o mga kwentong nais ibahagi? Halina't sumulat at ating sariwain ang mga matatamis at pait na kwento ng buhay. At the end of a rainbow, you'll find a pot of gold. At the end of a story, you'll find it's all. Pag-usapan natin on air sa radyo at sama-sama nating bigyan ng payo at solusyon dito sa LNU. Love Notes Unlimited. Handog sa inyo ng DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Magbabalik tanaw sa mga kwento mula Lunes hanggang Sabado, alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon sa 1161 kHz AM band at mapapanood din ng live sa Facebook. LNU Love Notes Unlimited. And it has a story without Magandang hapon Pilipinas at isang maaksyong hapon Pangasinan at Dagupan. Ayan na yung mga view na yan. I love the view. Hindi. Araw po ngayon ng Thursday, mga kaaksyon. Ako? Thursday. Kapatid ni Friday. Tapos magsa-Saturday, di ba? Hindi. Araw po ngayon ng Thursday, mga kaaksyon. August 13, 2026. Atin nyo na po napapakinggan at napapanood ang programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama nyo na po ang inyong pong mga lingkod. Ako po ito sa Action Angel Peralta. Sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, mga kaaksyon na nais po ninyong ibahagi dito po sa atin pong programa, pwede nyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment, mga kaaksyon, sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. At At muli mga kaaksyon, yan, muli mga kaaksyon ay welcome po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Aksyon Radio Pangasinan. At kamusta po kayong lahat, mga kaaksyon? Kamusta po ang araw po ninyo? Kamusta po ang mga areas po ninyo, mga kaaksyon? Diba? Kasi may mga ibang ano pa eh. Gulat ako, sir, ba't nakalip si Mama? Sa ano niya? Caption. Diba, may mga areas pa, mga kaaksyon, especially dito po sa lungsod ng Dagupan, ang may mga tubig pa rin po, tubig baha, mga kaaksyon. Pero unti-unti na hong nagsusubside ang tubig, mga kaaksyon, ano. So, ingat-ingat pa rin po, mga kaaksyon, lalong-lalo na sa mga sakit, ano, na pwede ho nating makuha pag mga ganito hong panahon. At sana rin po ay
Lunch na po kayo? Nakakain na po kayo ng inyong mga pananghalian? Kung hindi pa, ay nako. Bakit? Pero good afternoon pa rin po sa inyong lahat, mga kaaksyon, na imbag nga malam. Yan, kasama niyo na pa rin po ako, at samahan po ninyo ako hanggang 2:00 ng hapon. At pag-usapan po natin, usaping pag-ibig. Kaya na. Di ko talaga makalimutan yan, sir eh. Talagang minumulto niya ako everyday. Ang taas, ang taas. At sa inyo pong lahat, sa mga nakatutok po sa atin via airwaves, via 1161, at nakatutok din po sa ating Facebook Live, pwede po kayong mag-comment dyan, mga kaaksyon, para makita natin, mabasa po natin yung mga nanonood, mga nakatutok po sa atin sa mga oras pong ito. At syempre, sa mga gusto po ninyong batiin, pwede niyo po yung i-comment lang, mga ka-aksyon, para mapansin natin ano yung atin pong mga comment. At balikan lang po natin ng konti yung atin pong pinag-usapan kahapon. Kasi medyo hindi natin nabigyan ng mahabang paliwanag or advice yung atin pong letter sender. At tungkol ho yan sa pagtulong or sa kanya hong biyanan, mga ka-aksyon. So, para po pa sa inyo, malibang magbigay or maglagay ng limit sa pagtulong sa inyo pong mga biyanan. Or sabihin na natin sa mga parents po ng inyong mga asawa. Sabi ko nga kahapon, helping your parents, mga ka-aksyon, is good, diba? Maganda yan. Admirable yan, mga ka-aksyon. But, dapat hindi umabot doon sa point na, alam mo yun, kumbaga, maapektuhan na yung inyong pagsasama, yung inyong pamumuhay, diba? So, once you're, married na, mga ka-aksyon, at meron ka ng mga anak, ganyan, ang immediate family mo na, yung talagang responsibility mo na, mga ka-aksyon, or pinaka-first responsibility or pinaka-prioridad mo na sa buhay, di ba? Kaya nga, may binabanggit sa sa Bible na kapag yung mag-aasawa na iiwan niya yung kanyang family, di ba? Kasi buhay sila ng panibagong pamilya, mga ka-aksyon. So, ganun po yan. Pero again, sa pag-aasawa, hindi naman natatapos dyan yung pagtulong, yung pagmamahal din sa magulang. Kasi sabi ko nga dito sa Pilipinas, mga ka-aksyon, parang hindi uso sa atin yung yung ipaalaga sa ibang tao, 'di ba? Ipunta sa home for the aged yung mga parents po natin, 'di ba? Kasi hangga't pagtanda natin, hangga't kaya natin, mga ka-aksyon, hangga't nandyan sila, talagang inaalagaan po natin sila, 'di ba? Sa ibang bansa parang hindi pinapaalaga nila sa iba. Well, naman, naiintindihan naman yun kasi syempre pag busy, mga ka-aksyon. Pero dito sa Pilipinas, yung dahil sa sobrang pagmamahal natin sa mga magulang natin, hanggat sila po ay tumanda na, hindi na makagalaw, or sila po ay pumanaw na, mga ka-aksyon, talagang inaalagaan nyo po sila, kasi ganyan tayo, yung pagmamahal natin sa parents natin, sa family, mga ka-aksyon. Diba? Yan ang ganyan ng mga Pinoy. Pero syempre, mga ka-aksyon, dapat may boundaries pa rin. Kasi naman, mga ka-aksyon, may mga iba naman, hindi ko nilalahat, May mga iba naman na parang tingin nila sa anak nila ATM, 'di ba? Or di kaya naman parang retirement plan, 'di ba? Or investment plan, mga ka-aksyon, na kailangan obligado silang magbigay, 'di ba? Obligadong tulungan. Well, hindi naman masama, mga ka-aksyon, Well, siguro sa atin din, sa mga parents din, mga ka-aksyon, yun na nga, kailangan nyo pong maintindihan na sila din po, yung mga anak din po ninyo, mga ka-aksyon, nag-build na din po ng sarili nilang pamilya. Diba? May mga kanya-kanyang buhay na po yung mga yan. Pero hindi naman nila inaalis dun sa part na tutulungan pa rin nila kayo. Pero syempre, ang pag-aalaga sa magulang, diba, ang pagmamahal, mga ka-aksyon, ay hindi lang yan kumbaga gagawin or ginagawa ng iisang anak, 'di ba? Kapag kayo po ay maraming magkakapatid, so tulong-tulong kayo sa pag-aalaga, sa pagtulong sa magulang po ninyo, hindi lang yung iisa kasi syempre may kanya-kanya na po kayong buhay, 'di ba? Parang na-normalize na rin kasi, mga ka-aksyon, ng ibang parents na kapag lalaki ang anak, lalo na kapag may trabaho, may sariling pamilya na, sa kanya na agad umaasa kapag may kailangang bayaran or financial na problema. Baka siguro, sa letter sender natin kahapon, baka dating breadwinner kasi yung husband mo,
At nasanay din yung parents niya na sa kanya humingi ng tulong. Kaya naging automatic na sa kanila na kapag may kailangan, siya yung unang lalapitan. So, posible yan, mga ka-aksyon, ano? Pero sa tingin ko, kailangan pa rin mag-set ng boundaries. Ngayon na may sarili na siyang pamilya, hindi naman ibig sabihin na ayaw tumulong o pinapabayaan na niya yung parents niya. Hindi naman ganun yun, mga ka-aksyon. Ang point lang, hindi dapat siya lagi yung inaasahan sa lahat ng pagkakataon. Kasi syempre, darating din talaga sa point na yung mawawalan, di ba? Or magkukulang financially. So, kailangan maintindihan. Siguro, kailangan lang kausapin ng husband mo ng maayos, ang kapatid niya. So, dapat hindi lang siyang responsibility sa parents nila, 'di ba? Lahat sila bilang magkakapatid, dapat may kanya-kanyang ambag at responsibility. Depende po 'yan sa kakayahan din ng bawat isa. So, 'yan pa rin. So, pag-usapan nyo, mag-usap-usap kayo, hindi naman kailangan pantay-pantay ang amount, mga ka-aksyon, pero dapat may effort at participation po mula sa lahat, 'di ba? Sabi ko nga, pag kunwari, marami kayong magkakapatid, 5 kayo, 3 kayo, 'di ba? So, hindi naman ibig sabihin na magtutulong kayo sa magulang nyo, ipantay-pantay na ibibigay yung amount. Pero at least, mga ka-aksyon, depende pa rin yan. Pero dapat may effort at participation, sa pag-aalaga, pagtulong sa parents, 'di ba? So, wag sana akuin lahat ng husband mo ang responsibility na hindi dapat sa kanya lang, 'di ba? Maganda rin na tumulong sa magulang, pero kailangan din niyang isipin na may sarili na silang pamilya or may sarili na kayong pamilya na kailangan yung buhayin, 'di ba? At syempre kayo ay nagbi-build na din ng inyong future, ng inyong family, 'di ba? So, kayo rin dapat ang priority niya habang tinutulungan niya ang parents niya sa abot ng kanyang makakaya. At hindi rin pagiging madamot, mga ka-aksyon, tandaan po ninyo, ang magsabi na hindi lahat ng oras ay may extra kayong pera, 'di ba? So, wag niyo naman sabihin yung isang tao, "Nako, damot-damot mo na," 'di ba? Kailangan niyo intindihin din, "Nako, baka hindi niyo kinukumusta yung mga anak ninyo," 'di ba? Baka puro na lang kayo hingin. So, kumustahin din yun sila, mga ka-aksyon, kasi again, lahat tayo ay may kanya-kanya po tayong mga dinadalang kabigatan sa buhay, 'di ba? Tanungin niyo sila, kumusta? Hindi yung laging, "Ako, may 1K ka ba dyan?" Di ba? Hindi na kamusta, di ba? "May 2K ka ba dyan?" Kumustahin nyo naman, mga ka-aksyon, di ba? Pero hindi rin magiging madamot ang magsabi na hindi lahat ng oras ay may extra kayong pera, di ba? Hindi pagiging madamot yun. Nagiging lang kayo, honest lang kayo, mga ka-aksyon. Actually, pagiging responsible yon, di ba? Kailangan nyong siguraduhin secured muna ang needs at emergency fund ng sarili nyong household bago magbigay ng tulong sa iba, mga ka-aksyon. Kasi paano kung biglang magkasakit kayo, 'di ba? Or anak ninyo mawalan ng trabaho, magkaroon ng emergency, yan. Mahirap kung may kung parang kailangan dapat dito, wala kayong mahugot, 'di ba? So, mas mabuting magkaroon kayo ng malinaw na budget para sa parents niya. At kung magkano lang talaga yung kaya niyang ibigay. At yun ang sundin ninyo, 'di ba? Kapag may emergency at kaya ninyo tumulong, kaya niyo magbigay ng anumang or ilang halaga, mga ka-aksyon, saka kayo mag-adjust, 'di ba? Pero hindi dapat maging expectation na sa tuwing may kailangan ng parents niya, automatic na available ang husband mo para may maiabot siya, mga ka-aksyon, Yan lang. At importante na hindi ikaw ang lumabas na masama kapag nagsiset ng boundaries. So, mas maganda manggaling mismo sa husband mo yan. Total ay magulang naman niya yun, diba? At syempre, siya yung mag-explain din sa parents niya, mga ka-aksyon. Siya ang dapat magsabi, diba, na tutulungan niya ang parents niya. Pero kailangan, tulungan din siya ng iba pa niyang mga kapatid, diba? Dahil syempre, may sarili na kayong pamilya at responsibilities. Yan ang gusto kong sabihin sa'yo. Pwede kayong tumulong, pero again, mga ka-aksyon, bilang tao, tayo rin po may din tayo. Dito, limit din, no? So, yan po yung pinag-usapan natin kahapon. Kasi medyo hindi natin nabigyan ng advice natin yung ating letter sender. So, ngayon, dinagdagan lang natin, no? Yun lang. Kasi ngayon, syempre, mahirap ang buhay, mga ka-aksyon. Kailangan talaga sa family, tulong-tulong, mga ka-aksyon, ang pag-aalaga, ganyan. Kasi may mga ibang tao, mga ka-aksyon, lalong-lalo na
For example, magkakapatid kayo tapos iba talagang walang maibigay financially. So yung ginagawa nila talaga mga ka-action, yung pag-aalaga, 'di ba? Ano din 'yan? Way din 'yan mga ka-action na pagmamahal at syempre yung pagtulong din sa parents kasi hindi naman lang tungkol sa amount, 'di ba? Hindi naman tungkol lang sa pera. Ayan yung effort natin, yung pag-aalaga sa magulang, diba? Pag sigurado na okay sila. O, wala rin, hindi na makaligo yung nanay, diba? Pinapaliguan, pinapakain. So, yun din. Hindi lang po tungkol sa pera. Pero kapag kayo pa may pera, mga ka-aksyon, diba? Sumusobra yung pera nyo. So, sumusobra na kayo, Sumusobra kayo sa pera, diba? Spoil nyo yung mga parents ninyo, mga ka-aksyon. Oo. Like, kapag talagang nakakaluwag-luwag ng sobrang... alam, nakaka-AA kayo, angat-angat. Kakaangat-angat kayo sa laylayan, di ba? Iniiwan nyo na kami sa kanan. Yung ganong level kayo, spoil nyo yung mga magulang ninyo, yung mga parents ninyo, mga ka-action. Kasi again, alam nyo, lagi kong iniisip, mga ka-action, na sila din, bago kami dumating sa buhay nila, lalo na ako, may mga pangarap din yung mga yan, di ba sir? May mga pangarap sila. Feeling ko nga yung pangarap ko din, pangarap din nila eh. Parang ganon, yung lagi kong ano. Kaya panggat meron ako talagang go, ilaban mo yan. Oo, 'di ba? So ganun po yung mga magulang. Oo. Ganun sila sir eh. Parang hindi na para sa akin, ganun sila. Para sa'yo na yan. 'Di ba grabe ang sakripisyo at pagmamahal ng magulang. Hindi matutumbasan, 'di ba? Talagang nako, mga ka-action, kaya pag tayo po nakakaluwag-luwag talaga tayo. Bibili ko ng planeta talaga yung tatay ko. Planeta. Kasi wala na pala sa ano. Oo, spoil nyo yung mga magulang nyo kasi deserve nila yan, mga ka-action. Biruin nyo. Iniisip ko nga yung tatay ko parang nag-work siya ng half ng kanyang buhay, di ba sir? Para lang ano, di ba? Si Action Angel hindi mahirapan. Yun lagi kong so sa mga anak diyan, extra ilabas niyo yung nanay niyo. Sa labas lang, ilabas niyo sa bahay. Diba? Ilabas niyo sila, diba? Kain kayo dun sa ganoon. Iparanas sa kanila din yung kung ano yung gusto niyo, yung nararanasan din ninyong buhay, mga ka-action. Yan lang naman. Sabi dito, good afternoon po, Action Angel. Kami na nakaantabay sa Action Radio sa program nyo, LNU, na laging nakikinig at nakatutok sa magagandang payo na minsan nakaka-relate sa past. Nako, yan talaga ang goal natin, ma'am. Ibalik kayo sa nakaraan. Thanks po, Action Angel, sa palaging pag-greet mo sa amin. Keep safe and have a great Thursday afternoon po, Action Angel. God bless always, Action Angel. Mula po yan kay Nanay Christy Fabilaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Mamaya, mga ka-aksyon, magbabasa po tayo ng ating panibagong sulat. Oras natin eksaktong 1:00 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Makikiraan. Lola, ang dami niyong dala. Sa inyo na po itong upuan ko. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, matulungin sa kapwa. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch na mga sumusunod na makikita sa official
official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Si Ma'am Tutsi, constipated, kuminhawa dahil sa pag-inom ng Sed Panyawan Coffee Mix. Before po, nahihirapan po akong dumumi. Pero nung nag-take na ako ng Panyawan Coffee, everyday na po akong nagpupo. Constipated ka ba dati mo? Yes po. Itong gusto ko din po yung taste niya kasi comparing sa ibang coffee po na masyadong matamis. Sa mga gustong mag-daily ang pagbabawas, try nyo din po mag-take ng Sed Panyawan Coffee Mix. Nakakaganda po siya ng bawas. Nakaka-regular po siya ng pagdumi. Tutsi po, Kapangan Benguet. Sed Panyawan Coffee Mix. Gawa ng Sed Marketing. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. God's Law of Love, ang 10 utos ng Diyos. Unang utos, ako ang Panginoon mong Diyos. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Ikalawang utos, huwag mong ipahamak na ipanumpa ang pangalan ng Diyos. Ikatlong utos, mangilin ka tuwing linggo at pistang pangilin. Ikaapat na utos, igalang mo ang iyong ama at ina. Ikalimang utos, huwag kang papatay. Ika-6 na utos,
huwag kang makiapid. Ikapitong utos, huwag kang magnakaw. Ikawalong utos, huwag kang magbintang o manirang puri sa iyong kapwa. Ikasyam na utos, huwag kang magnasa sa hindi mo asawa. Ikasampung utos, huwag kang magnasa sa hindi mo pag-aari. Ang 10 utos ng Diyos. Thy will be done. One God, one family, unconditional love. Oras natin mga kaaksyon, 7 minuto makalipas ang 1:00 ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Sa pagpapatuloy ng atin pong programa, kasama nyo pa rin po Action Angel Peralta, sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig, pwede nyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Batiin po natin ulit, Nanay Christy Fabelaison ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Maraming salamat po sa lagi pong pakikinig sa atin pong programa. Kay Sir Reynaldo Laison Sr., Sir Reynaldo Laison Jr. at sa inyong lahat mga ka-aksyon, Nanay Vivian Olarte ng Tubao, La Union. Shoutout po sa inyo. Magandang hapon, Nanay Vivian. Ganun din po kay Jeneline Monfero dyan sa may Nibaliw, San Fabian, Pangasinan. At kay Mami... Kalimutan ko yung na... Ay, ayoko yan sa... ayoko. Hindi ko na kaya. Talagang minumulto ako yan sir lagi eh. Yan, batiin po natin ang kanya pong biyanan. Ayan. Biyanan ni Jeneline. Jeneline Monfero. Nakalimutan ko yung pangalan niya. Wait lang, ikon natin dito sa ano niya. Shinare niyang tawag dito, pangalan nung kanya pong biyanan. Kasi nag-send siya ng video Nakikinig pala sila doon mga ka-aksyon. Shout out natin yung kanya pong biyanan mga ka-aksyon. Di ko mahanap. Sorry po. Basta kay Mami. Ayan. Tapos kay Jai Jai, ayan, shoutout po sa inyong lahat mga ka-aksyon. Magandang hapon po sa inyo. Diyan sa may Nibaliw, Narvarte. Sa bayan pa rin po yan ng San Fabian. Kay Nanay Carmen Sita Chua. Diyan sa may, Purok Uno. At kay Kuya Judy Libaw, shoutout po sa inyong lahat mga ka-aksyon. At ito na po, basahin na po natin ang atin pong unang sulat. Ngayong araw po ng Thursday. Sabi dito, hello, beautiful angel. Uy, totoo. So, tignan nyo sa gandang hapon. Salamat sa Diyos at nagpakita na rin ang haring araw. First time kong makakita ng comment na nagpasalamat siya. Di ba, sir? Na umaraw na. Diba? Okay, pagpasalamat natin yan. Kasi syempre, alam mo yung mga damit namin, nangamoy kahit drenyer na, nag-downy na, iba pa rin talaga pag araw ang nagpatuyo, di ba, sir? No, pero konti lang naman. Magagawa niya ng paraan. Tutukan mo electric pan. Pero di ba? At syempre, kwanda din sobra-sobra din yata ang tubig ng mga farmers po natin, mga ka-aksyon, di ba? Ang hiningi lang hanggang makapagtanim lang. Ngayon, lumubog na yung iba. Di ba, kawawa naman, mga ka-aksyon. Pero maraming salamat po kay Madam Julia Madriaga Marquez. Kita-kits po tayo, sa Sunday po yan, kay Madam Julia, at sa inyo pong buong pamilya. Magandang hapon po sa inyo. Sa inyo pong, BFF nyo po kahapon, na-mention po ninyo. Maraming salamat po. Ito po mga ka-aksyon, basahin na po natin. Ito pong atin pong unang sulat ngayong araw po ng Thursday. Sana po ay samahan po ninyo ako sa pagbabahagi ng atin pong kwento mga ka-aksyon ngayong araw pong ito. Samahan niyo si Action Angel hanggang 2:00. Good afternoon po kay Malu Malanum. Hi Action Angel, good afternoon. Nakakamiss yung ganyang mga ma'am.
Mamalu, yung ganyan nga typing sa yung good afternoon, di ba? Kasi nauso yan dati, mga action, yung tawag dito, yung GM, ayan. Tapos masisend sa lahat, group message, mga action. Kasi ngayon, messenger na lang, sa GC na lang eh. Dati, sa text, mga action, di ba? I-send mo sa marami, di ba? Send to many, di ba? Good afternoon, yung mga ganyan-ganyan. Tapos may mga quotes pa. Yun. Pero ito pa, basahin na po natin. Ito hong atin pong sulat ngayong araw po ng Thursday. Isang maksyong hapon po, Action Angel. Lalong-lalo na po sa inyo pong programang Love Notes Unlimited. Nakakapagod po palang magmahal ng isang tao kapag pati responsibilidad na hindi naman dapat sa'yo, ikaw na rin ang sumasalo. I'm 37 years old. I've been living with my partner for almost 9 years. May sarili akong 13-year-old son from a previous relationship. Tapos siya naman, meron siyang 2 teenage children from his previous relationship. Last year, lumipat na sa amin ang 2 niyang anak para dito na rin mag-aral. Excited pa nga ako, Action Angel, nung una kasi naisip ko, adjustment lang naman ito. Hindi naman kami traditional family. Naniniwala akong kaya naming bumuo ng maayos na blended family basta lahat willing magtulungan. I work from home habang tinatapos ko rin ang graduate studies ko. So malaking bagay talaga sa akin ang maayos na bahay. Hindi naman ako sa OC o perfectionist. Pero kapag sobrang kalat ng paligid, nahihirapan talaga akong mag-focus. Lalong-lalo na sa trabaho at sa pag-aaral. Alam yan ng partner ko, Action Angel. Bago pa lumipat ang anak niya or ang mga anak niya, kaya ang hiningi ko lang naman ay 2 simpleng gawaing bahay para sa mga bata. Hugasan ang sarili nilang pinagkainan at mag-vacuum ng common areas araw-araw. Hindi ko sila pinagluluto, hindi ko sila pinaglalaba, at hindi ko rin ipinapagawa ang buong bahay. 2 simpleng responsibilidad lang sana para matuto silang makibahagi sa bahay na tinitirahan namin. Pero habang tumatagal, parang ako lang nag-a-adjust. Pag uwi nila galing school, diretso na sila sa kanya-kanyang ginagawa. Yung stepdaughter ko, hihiga na agad, magsi-cellphone, tapos matutulog. Kapag weekend naman, halos buong araw nasa kama lang siya. Yung stepbrother naman, halos hindi na humihiwalay sa computer. Kapag walang klase, video games ang inaatupag mula umaga hanggang gabi. Ang mas nakakapagod, kailangan ko pa silang paalalahanan araw-araw. Kapag wala akong sinabi, walang gagalaw. May mga pagkakataon pa ngang inaabot na ng gabi ang mga hugasin sa lababo. May natitirang pagkain, nilalanggam na, minsan may ipis pa. Sa huli, ako rin ang naguhugas habang nakabreak sa trabaho o habang naghahabol ng deadlines dahil hindi ko matiis ang lahat or ang kalat. Unti-unti kong naramdaman na hindi lang katawan ko ang napapagod, pati isip at emosyon ko.
parang unti-unti na ring nauubos. Hindi naman ako naghahanap ng medalya o special treatment. Gusto ko lang maramdaman na hindi ako nag-iisa sa pagbubuhat ng mga responsibilidad sa bahay. Minsan naiisip ko pa, bakit parang mas responsable pa ang sarili kong anak kaysa sa mga teenager na mas matanda pa sa kanya. Last week, doon na talaga ako sumabog. Katatapos ko lang ng graveyard shift, paglabas ko ng kwarto, ganoon na naman ang eksena. Tampak ang hugasin sa lababo, yung isa nanonood lang ng series sa sala, yung isa naman, pasado 12:00 na pero tulog pa rin. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at napagsabihan ko sila. Hindi ako sumigaw, pero ramdam kong lumabas na lahat ng frustration na ilang buwan ko nang kinikimkim. Ang mas masakit, imbis na pagsabihan ng partner ko ang mga anak niya, ako pa yung lumabas na masama. Ang sabi niya, hayaan ko na lang daw sila dahil pagod ang mga bata sa school. Doon talaga ako napaisip, Action Angel. Kung pagod sila, paano naman ako? Full-time akong nagtatrabaho, sabay nag-aaral ng graduate school. Ako ang nagluluto, ako ang naglilinis, at ako rin ang nag-aasikaso ng halos lahat ng kailangan sa bahay. Tapos kapag humihingi lang ako ng konting responsibility mula sa mga anak niya, ako pa ang mali. After ng away namin, sobrang tumaas ang blood pressure ko. Kailangan pa akong dalhin sa emergency room dahil sobrang sama ng pakiramdam ko. Habang nakaupo ako roon, ang dami kong na-realize, hindi pala ito tungkol sa hugasin o sa pagba-vacuum. Hindi rin ito tungkol sa pagiging tamad ng mga bata. Ang mas masakit ay yung pakiramdam na wala na akong kakampi sa sarili kong bahay. Habang pinoprotektahan ng partner ko ang comfort ng mga anak niya, pakiramdam ko, ako naman ang unti-unting nauubos. Mahal ko ang partner ko, Action Angel, at alam kong mahal niya rin ako at ang mga anak niya. Naiintindihan ko yon bilang magulang, pero minsan, naiisip ko rin kung may lugar pa ba ako sa pamilyang to. Kasi ang hinihingi ko lang naman, respeto, cooperation, at kaunting consideration. Hindi ko gustong maging kontrabida sa mga anak niya, pero ayoko ring akuhin abang buhay ang mga responsibilidad na dapat tinutulungan din nila. Sa totoo lang, hindi ko na alam, Action Angel, kung may pag-asa pa bang maayos ang sitwasyon namin. Gusto kong ilaban ang relationship namin, pero hindi ko rin gustong dumating sa puntong tuluyan ko nang makalimutan ang sarili ko kakasalo sa lahat. Minsan tuloy, napapaisip ako kung mas magiging payapa ba ang buhay naming mag-ina kung kami na lang ulit ang magsasama. Kahit alam ko rin hindi magiging madali ang magsimulang muli. Maraming salamat po. So yan mga ka-action, inyong napakinggan ang atin pong kwento. Yan, hindi niya binanggit yung pangalan niya, pero siya po ay 37 years old. Yan, baka makilala kayong 37. Yan, mamaya mga ka-action, bibigay pa tayo ng advice natin sa atin pong letter sender. Pero oras natin, 1:20 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya!
Niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, may mga tao na hindi naman daw sila mahilig sa matamis. Paano daw sila naging diabetic, Dok? Now you're talking about food, ha? Yung diabetes, hindi lang dahil yan sa pagkain ng matatamis. Marami rin sa atin ang hilig kumain ng mga carbohydrates na hindi naman matamis. Mula sa kanin na unlimited, mula doon sa pasta, sa tinapay. So lahat ng ito nako-convert ng katawan natin into glucose. And one day, kung ito ang habit na natin, tataas ang ating blood sugar and that will lead to diabetes. Kasama pandesal, pansit, Pandesal, at alabo. kung ano-ano pang tinapay, can cause diabetes in the long run. So, naipapayo ko sa mga pasyente na piliin nila yung healthy lifestyle. Yung mga pagkain, samahan nila ng prutas at gulay. Tapos, bukod sa ehersisyo, nagpapayo ako ng MX3. Kasi yung MX3, nakita nila sa mga pag-aaral, nagtataglay daw ng alpha, beta at gamma nutrients. Tumutulong to stabilize the blood sugar. So, syempre hindi naman nila ihihinto ang gamot nila sa diabetes. Pero kapag sinabayan nila ng MX3, mas maganda ang sugar level nila araw-araw. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ay, bakit hindi ka kasama sa mga na-promote? Di bale, may susunod na batch pa naman. Mas pagbubutihan ko pa. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi sumusuko. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Healthy Minute, Fact or Fake? Brought to you by MX3. Dok, may mga tao na hindi naman daw sila mahilig sa matamis. Paano daw sila naging diabetic, Dok? Now you're talking about food, ha? Yung diabetes, hindi lang dahil yan sa pagkain ng matatamis. Marami rin sa atin ang hilig kumain ng mga carbohydrates na hindi naman matamis. Mula sa kanin na unlimited, mula doon sa pasta, sa tinapay. So lahat ng ito nako-convert ng katawan natin into glucose. And one day, kung ito ang habit na natin, tataas ang ating blood sugar and that will lead to diabetes. Kasama pandesal, pansit, Pandesal, at alabo. kung ano-ano pang tinapay, can cause diabetes in the long run. So, naipapayo ko sa mga pasyente na piliin nila yung healthy lifestyle. Yung mga pagkain, samahan nila ng prutas at gulay. Tapos, bukod sa ehersisyo, nagpapayo ako ng MX3.
Kasi yung MX3, nakita nila sa mga pag-aaral, nagtataglay daw ng alpha, beta at gamma nutrients. Tumutulong to stabilize the blood sugar. So, syempre hindi naman nila ihihinto ang gamot nila sa diabetes. Pero kapag sinabayan nila ng MX3, mas maganda ang sugar level nila araw-araw. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. SED Liniment. Sa sakit ng katawan niya, nagsagot agad. SED Liniment. Oras natin mga ka-aksyon, 1:28 na po ng hapon at tayo po'y nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Kasama niyo pa rin po ang inyo pong lingkod. Ako po ito, Section Angel Peralta, sa atin naman pong Master Control Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga kwentong pag-ibig na nais po ninyong ibahagi, nais po ninyong mapakinggan ng mga ka-aksyon po natin, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. At pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Aksyon Radyo Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Good afternoon pa rin po sa inyong lahat. Sabi dito, good PM, Ma'am Angel, musta ka na? Sabi ni Sir Manolito Mondero. Diyan po yan sa may Real or Bistondo. Ayos na naman po ako, sir, na walay sari-sari store to, mga ka-aksyon, saragtuyukin, sir. Utang pala, magandang hapon po, Sir Manolito. Kamusta po kayo? Kamusta po ngayon sa inyo pong, dyan sa inyong bayan? Umuulan pa rin po ba? Di kasi dito sa sumilip na si Haring Araw, Kamusta po dyan, sir? Sana po ay okay lang po kayo. Batiin din po natin, Sir Rex Villaluz. Hello po, dito po kami. Sabi niya, saan po kayo ngayon, Sir, Sir Rex? Kayo po ba, nakabalik na po ba kayo sa inyo pong trabaho? Kasi syempre, sa mga tuloy-tuloy na pag-ulan, actually naapektuhan po yung mga kakalsadahan, mga landslide po, ka-action, dyan po yan sa may Baguio City. Nakabalik na po ba kayo, sir? Nasa Damortes pa rin po kayo. Saan po ba kayo ngayon, sir? Sana nasa maayos po kayong kalagayan at ang inyong buong pamilya. Thank you so much din po, Sir Manolito, Saragtoy yan, umbayas yak yan. Uto pala sa Action Angel. Puntahan niyo mga ka-action, si Sir Manolito, bumili kayo sa kanya, Pwede po bang utang, sir? At sa inyo pong lahat, good afternoon. Basahin po natin, good PM, Ma'am Angel. Keep safe po palagi. Shoutout po si Sister Julia. Salamat po sa rabong at gulay po. Nako, oo nga pala mga ka-action, mga ganito hong tuloy-tuloy na pag-ulan. Pagtubo naman ho ng mga labong. Sarap niyan, i-adobo, i-gulay, dinengdeng, diba? Lagyan mo ng saluyot with sahog na pritong bangus, diba? Ay, solve na ang buhay, mga ka-action. Diba? Ganun lang kasimple mabuhay. Ganun lang simple. Simple pero masarap. Tapos, lagyan mo ng bagbag kong, diba? Okay. Hindi nyo alam yun, mayaman kasi kayo. Diba? Pero masarap yun, diba? Yung labong. Tapos, meron pa yung atsarang labong. Yan, lahat mga ka-aksyon. Talaga naman. Maraming salamat daw po, Sister Julia, sa inyo pong binigay, na syempre pagmamahal, mga ka-aksyon. Pa-shoutout din kay Sister Riza. Salamat din po, Sister Riza. Yan, shoutout po kay Sister Riza.
Pinapabati po kayo ni Pastor. At syempre kay Pastor Andrew Estrada Jr. po, dyan sa may bayan po ng Manawag. Magandang hapon po sa inyo. At sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, sa mga listeners and viewers po natin na nanonood, pwede po kayong mag-comment dyan, mga ka-aksyon, para alam po natin kung sino-sino yung mga nanonood kasi hindi ko nakikita eh. Yeah, para alam natin. Ano lang kayo dyan? Hello, ganyan lang. Hello. Yeah, pero balikan natin ang atin pong kwento ngayong araw po ng Thursday, mga ka-aksyon. Sa mga kaka-open lang, kaka-tune in lang sa atin pong program at hindi nyo naabutan yung atin pong kwento. Tungkol ho ito, mga ka-aksyon, sa mga step kids. Ayan, kasi yung atin hong letter sender, meron po siyang mga meron siyang stepson and stepdaughter, mga ka-aksyon, ano? At siya rin, meron din siyang anak. Pero ang sa kanya lang ay dalawang responsibilidad lang ang gusto niyang kumbaga ibigay doon sa sa kanya hong mga stepkids, mga ka-aksyon. Yun ay yung paghuhugas ng kanila pong pinggan, pinagkainan ho nila, and then pagba-vacuum sa ilang mga areas sa bahay. So yun lang hinihingi niya, pero hindi kasi nagagawa, mga ka-aksyon. Kumbaga, ang ending, siya rin ang gumagawa sa lahat, mga ka-aksyon. And mind you, yung ano pong letter sender ay working. Yan, siya po ay isang work from home, and then sinasabay niya rin ang kanya hong pag-aaral, di ba? So yun, mga ka-aksyon, hanggang siya po ay napagod. Ayan. Pero syempre, kung naapekto ng physical at mental health mo sa ating letter sender, huwag mong baliwalain yan, di ba? Walang relationship na worth it kung kapalit naman na yung tuluyang pagkasira ng sarili mo, mga ka-aksyon. Protecting your peace is not selfish, mga ka-aksyon. Especially kung may anak kang umaasa sa'yo, di ba? At yun lang naman, mga ka-aksyon. Naranasan niyo na po ba yung ganun? Yung kayo lahat yung gumagawa, tapos ang ending, kayo pa yung lumabas na masama, di ba? So, kayo po ba, mga ka-aksyon, kung ilalagay natin yung, ang tawag dito, sarili nyo sa letter sender natin, kayo yung nasa sitwasyon niya, ano po ba yung gagawin nyo ding, paano nyo po ba i-handle din ang inyong mga stepkids, na ayaw tumulong sa bahay, di ba? Kasi syempre, mga ka-aksyon ng mga gawaing bahay, hindi lang naman yan para kay mama, di ba? Para kay mami. Alam niyo, kumbaga tulong-tulong talaga, mga ka-aksyon. At syempre, yung pag-uhugas ng pinagkainan ng mga pinggan, I think di naman yan sobrang bigat, di ba? Yung pagba-vacuum. Alam niyo, social na nga yung pagba-vacuum di ba? Kasi yung ibang mga bata pinagwawalis pa, 'di ba? Sa loob at sa labas pa ng bahay, wawalisan pa yung bakuran, 'di ba? Hanggang sa likod ng bahay, yung vacuum mas madali na ngayong buhay, mga ka-aksyon 'di ba? Kung control mo lang ganyan ano na yung kalat or di ka naman mga alikabok, ganyan. 'Di ba? So hindi naman mabigat 'yon para sa mga bata, mga ka-aksyon. And then kasi yan, kailangan nyo ding maintindihan, lalo-lalo na kahit na hindi nyo stepkids, sa sarili nyo mga anak, mga ka-aksyon. Nagigets ko yung mga nagigets ko yung mga parents, yung mga nanay na tuturuan nila sa mga gawaing bahay yung mga anak nila. Kasi darating yung time, mga ka-aksyon, na yung mga bata, tayo, mga kabataan, darating yung point na tayo na lang din ang aasahan ng sarili natin, di ba? Tatayo na rin tayo sa sarili nating mga paa, 'di ba? Well, without the help of our parents na, 'di ba? Like kunwari mag-work ka na, 'di ba? Kailangan mong lumipat ng kung saan ka magstay, 'di ba? So mag-isa ka na lang. 'Yun ang kailangan. So hindi pala yung mga kumbaga utos pala ng nanay na paghuhugas, pagwawalis, paglilinis ng bahay, hindi yan para pahirapan, 'di ba? Hindi yan para wala nang gawin yung nanay. Kumbaga, pagtuturo din yan sa atin na maging responsable. Diba? Kasi darating talaga sa punto, sa ayaw man natin at gusto natin, mga ka-aksyon, darating talaga sa punto na sarili lang din natin ang aasahan natin. Diba? So, mas okay na yung mulat na tayo na ganito pala yung realidad ng buhay. Diba? Na walang maghuhugas ng pinagkainan mo, ikaw yun. Diba? Na walang maglilinis ng bahay mo, walang ibang gagawa nito kundi ikaw lang. Diba? Dadating ka sa ganung point, and then magiging magulang ka din. So, siguro, i-take natin as training ground. Diba? Dapat sa mga bata ngayon kasi kapag inutusan, parang,
di ba? Ano ba yan? Pagod na ako sa school, di ba? Daming utos ng nanay ko or ng tatay ko, di ba? Again, isa rin yan dun sa nila, kumbaga tinuturuan ka nilang maging responsable bilang tao, bilang isang kabataan, di ba? At hindi para dagdagan, di ba? Yung stress mo bilang anak din, di ba? Yun lang. At syempre, matuto tayo sa mga bagay-bagay, di ba? Kasi balang araw, tayo, magiging magulang din tayo, mga ka-aksyon, di ba? At hindi habang buhay, ay nandyan po yung mga magulang natin, di ba? Yun lang naman, inihahanda tayo ng mga magulang natin into yung real world, kumbaga, mga ka-aksyon. Sabi dito ni Pastor Andrew Estrada, nakaka-stress po Ma'am Angel, ang hirap utusan ng mga kabataan. Ngayon, lalo na kung naglalaro sila sa cellphone. Nakakamiss yung ugali ng 80s at 90s. Hindi ka makapaglaro kung hindi mo tapos ang trabaho mo sa bahay. O, 'di ba? Kahit maging na tayo, maging totoo na tayo, mga ka-aksyon. Ang laki ng pagkakaiba, 'di ba? Dati and then ngayon, mga ka-aksyon, lagi nga nilang sinasabi, ibang-iba na talaga yung mga kabataan ngayon kumpara dati, mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, agree ako doon, di ba? May part talaga na sobrang kasi mga kabataan ngayon, uutusan mo parang, di ba? Hindi mautusan, mga ka-aksyon. May mga nanay na na, kunin mo ngayon ganito, pero sila rin ang kukuha, yung mga nanay, di ba? Diba? Minsan, syempre, stress sila eh. Pag-utos nga lang ng konting iabot lang ganito, diba? So, nanay na lang gagawa, diba? Pero sa mga kabataan, lang tayo. Tulungan natin yung mga magulang natin. Kasi again, rin natin yan eh. Tinutulungan din nila tayong maging responsable, diba? Minumulat na nila tayo doon sa buhay na magiging tayo din in the future, mga ka-aksyon, kapag tayo rin po ay nagkapamilya, di ba? Sabi dito na imbaga malaman ng Angel, galing ako sa credit, kararating lang po. Ako, maraming salamat po Nanay Vivian dahil kayo po ay safe, Safe po kayong umalis, safe din po kayong umuwi sa inyong tahanan. Magandang hapon po Nanay Vivian, kayo po ay magpahinga po at kumain po, baka hindi pa po kayo nag-lunch, Yung ganda lang, mga ka-aksyon, na nagkaroon din ako ng nanay. Online nanay, si Nanay Vivian. Siyempre, di pa kami nagkikita, diba? Mura na lang kami sa radyo, sa Facebook Live. Pero grabe din. Everyday din siyang nag-chat, mga ka-aksyon. Everyday nag-chat. Everyday siyang nagko-comment, nag-chat siya, nangungumusta, ganyan, diba? Bagmat hindi pa kami nagkita. Pero maraming salamat po Nanay Vivian sa inyo pong pagmamahal at pagsuporta po sa atin pong programa at dito po sa Action Radio. At kamusta po kayo? Kamusta po dyan sa may Tubaw, La Union? Isa kong nanay dyan sa may La Union. At syempre, Nanay Christy Fabelaison, isa ring mga nanay natin yan, dito ho sa atin hong himpilan sa Action Radio. Ayan, sa mga nanay, tulungan po ninyo, ay mga anak, tulungan yung mga parents ninyo, mga ka-aksyon. Pero mamaya, babalikan po natin yung iba pa nating kwento. Oras natin, 1:40 ng hapon at pansamantalay magbibigay daan po muna kami para sa ilang paalala. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! At narito ang balita sa oras na ito, mga ka-aksyon. Sinabi ng Department of Education or DepEd na labis na nakaapekto ang kamakailan lamang na class suspensions mula sa sunod-sunod na paghagupit ng bagyo at monsoon rains sa mahigit na 6 na milyong mga mag-aaral at 8,000 eskwelahan sa buong bansa. Sa naging pagbisita ni Education Secretary Sunny Angara sa Santolan Elementary School araw ng Miyerkules, sinabi dito na sa mga mamamahayag na sa kabila nito nanatili pa ring nakakasa ang mga hakbang upang matiyak na hindi mahahadlangan ang pag-aaral kahit pa ang mga estudyante ay hindi nakagamit
or makagamit ng silid-aralan dahil ginagamit na evacuation center sa mga paaralan. Ang pag-aaral sa Santol Elementary School ay nagambala sa 3 araw mula August 9 hanggang 11 matapos na magsilbi itong evacuation center para sa mahigit 700 na pamilya kung saan ang mga bahay binaha sanhi ng walang tigil na pag-ulan. Samantala, tinitingnan naman ng DepEd kung paano i-improve ang guidelines pagdating sa mga tuntunin ng suspensyon at pagpapatuloy ng klase. Tinatanong din na ang mga eskwelahan kung kailan ba mag-suspend doon sa areas at sa mga granular at mga localized ang mga suspension. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay so #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil so kintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Philflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or
0917-898-4085. Citilock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citilock Enterprises Incorporated, Ordoneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Kapanyawan, pagod sa trabaho, masakit ang likod, tuhod o kasukasuan. Huwag nang tiisin yan. Nandito na ang SED Liniment. Isang pahid lang, parang may masahe sa bawat galaw. Mapa-driver, magsasaka, nanay o estudyante, panalo sa ginhawa. SED Liniment, ginhawang siguradong ramdam. Lamig at ginhawang walang kapantay. Sed Liniment, sa sakit ng katawan niya nagsagot agad. Sed Liniment. Oras natin mga ka-aksyon, 1:47 na po ng hapon at tayo po ay nagbabalik dito po sa programang Love Notes Unlimited. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Kasama niyo pa rin po ang inyong pong lingkod, Action Angel Peralta, sa atin pong Master Control, Engineer Kenneth Villanueva. Para po sa inyong mga public service announcement, mga nais po ninyong batiin, mga gusto po ninyong i-share na mga kwento po ninyo, pwede niyo po yung isend sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede rin po kayong mag-comment mga ka-aksyon sa amin din pong Facebook Live. Live po yan sa amin pong Facebook page, Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Sa pagpapatuloy ng ating pong programa, magandang hapon pa rin po sa lahat ng mga ka-action po nating nakatutok, nakikinig sa atin pong programa, sa airwaves, sa Facebook Live, at sa lahat mga ka-action, good afternoon po sa inyo. Sa mga nakatune in na simula pa kanina, good afternoon po sa inyong lahat mga ka-action. Nasa huling parte na po tayo ng atin pong programa, nasa huling yugto na, parang kwento lang din, nasa huling part na. Sa ating letter sender, sabi dito ni Ma'am Shane, hi sender, sabi niya, I know sobrang nakakapagod and exhausting magpaalala. Sabi niya, I live with my own son at alam niya na siya dapat ang naguhugas ng pinagkainan. That was his main job sa bahay. Pero talaga naman, need pa paalalahanan lagi. My point is, sabi dito, habaan pa natin ang pasensya. Mabait naman at masunurin ang anak ko. Talagang paalala to the max lang. Or else, gusto ko na lang talagang peltokan sa noo. Ingatan mo ang sarili mo. I'm sure ang mga stepkids mo ay mababait. Ay alam na malinis ka sa bahay. Kaya lang, parang ang mga pako na need pukpukin ng paalala. Sabi niya, napakaganda naman Ma'am Shane ng inyo pong paalala. Sabi niya dito, parang mga pako na need pukpukin ng paalala. Yun naman pala. So, sabi niya habaan pa raw ang pasensya, letter sender. Yan po yung view ni Mama Shane, habaan pa daw ang pasensya. And then, ganyan daw talagang paalala to the max. Ganun yata talaga pag mga kabataan, mga ka-action, kumbaga, pag once mo sinabihan mo, magbugas ka. Mamaya, di ba? Magbugas ka, mamaya. Tapos pag sumigaw na, Mga 3 strikes lang, di ba? Pero sana sa mga kabataan, sa mga anak, di ba? Huwag nyo i-stressan ng mga magulang ninyo, lalo na ng mga nanay, Oo, kasi syempre, pagod na yung mga yan, mga ka-aksyon. Yun lang, parang pako, need daw pukpukin ng paalala, di ba? At masasabi ko siguro sa letter sender natin, yun nga, bilang isang magulang, alam naman natin kasi mga ka-aksyon galing din sila sa broken family, di ba? So, clueless ang mga mga responsableng mga magulang, di ba? Parang, kumbaga, para sa akin siguro,
Siyempre, sabi mo nga, nakakapagod magpaalala, nakakapagod din pagsabihan sila, di ba? Alam niyo, ganun rin yung mga kabataan mga ka-action kapag hindi mo sinabi, pag hindi mo inutos sa kanila, parang hindi nila gagawin. Parang, pero may mga ilan naman nagkukusa talaga, di ba? Alam nila na kapag pagod na yung magulang, nako, hindi ko na maghugas ng plato, di ba? Ang ganun. Siguro minsan lang kasi nadadala sila dun sa sa technology yan, sa mga gadgets, 'di ba? Sabi mo nga, computer yung stepson mo, yung daughter mo naman nanonood ng mga series, 'di ba? Nagse-cellphone, nag-scroll, baka yun na nakakaapekto din sa kanila yun. Mga ka-action siguro mas isipin mo rin yung self mo, 'di ba? Kumbaga yung health mo, 'di ba? Siguro pag-usapan nyo ng asawa mo, di ba? Para siya, kasi siya yung tatay, di ba? At ikaw, tumatayo ka na rin, magulang, di ba? Nanay ng mga bata. So, pag-usapan nyo, paano nyo kakausapin yung mga stepkids ninyo, di ba? Paano ba dapat? Ipaintindi nyo sa kanila, di ba? Na ito, kailangan habang bata pa kayo, mamulat na kayo sa ganitong buhay, like yung pagiging responsable, di ba? Yan yung pagtulong, hindi naman yan mabigat, mga ka-action, parang yung paghuhugas ng plato. Ewan ko ba kasi mga ka-action, ba naman kasi yung paghuhugas ng plato yung pinakaayaw ng mga kabataan, diba? Isa sa mga gawaing bahay na talagang tinatakasan. Ewan ko kung anong meron dyan. Even ako, mga ka-action, talagang hate na hate ko yung paghuhugas ng pinggan. Dati, diba? Pero ngayon, parang okay. Ganyan. Siguro kasi dahil mong kailangan sabunin, di ba? Baso, plato, kutsara, di ba? Kaldero. Papais-isan pa sa'yo kasi umitim na yung nung kaldero. Ewan ko ba kung anong meron sa paghuhugas. Pagwalisin nyo na ako, pag-awag lang ang hugas. Pero lately lang, okay naman pala siya mga ka-action. No? Pero hindi natin matatakasan yan unless gamitin nyo yung disposable, diba? Yung paper plate, diba? Parang hindi na maghugas, tatapon nyo na lang. Pero kadagdag naman sa basura. Yun lang, hindi natin pwedeng sa mga kabataan, diba? Sumunod kayo sa mga magulang ninyo. Kasi nasa Bible yan, mga ka-action, sa mga kabataan. Sumunod yung pagsunod sa magulang, diba? May kalakip na yan, pagpapala, mga ka-action, no? At pag-honor din yun sa ating Panginoon, diba? Kapag sinusunod natin yung magulang natin, in-honor din natin yung mga utos ng ating Panginoon, diba? So yun lang naman mga ka-action, ang pagmamahal sa magulang, kasama niyan, ang pagsunod, diba? Sa kanila hong mga sinasabi. And I know, hindi naman yan para pahirapan, para ikasama natin. Hindi na to tungkol sa paghuhugas ng pinggan or ng mga pinagkainan. Tungkol na ito doon sa pagbibigay nila ng aral sa inyo, di ba? Yun yung sinasabi ko, hindi habang buhay nandiyan sila. Kahit na hindi mo totoong mami, hindi mo totoong daddy, di ba? Sumunod ka pa rin. Kasi gusto nila yung hindi kayo mapahamak, di ba? Gusto nila matuto kayo. Gusto nila dumating yung araw na kahit na mawala na sila, kaya nyo pa rin yung mga sarili ninyo, mga ka-aksyon. Diba? Kasi again, darating yung araw na sarili nyo lang din yung aasahan ninyo kapag kayo nagtatrabaho, lumayo na kayo sa kanila, punta na kayo ng Manila, diba? Punta na kayo ng ibang bansa, nag-work na kayo. So, ikaw na lang, sarili mo na lang yung aasahan mo, mga ka-action. So, doon mo ma-realize na, oo nga pala, diba? At least hindi ka na mahihirapan, marunong ka magluto, diba? Marunong ka maglinis. Diba? Yun lang naman, mga ka-action. Sa mga kabataan dyan, huwag kayo maiinis sa mga magulang nyo, diba? Kapag inuutusan kayo. Kasi darating din yung time na hanap-hanapin nyo yung pag-uutos nila, diba? Kasi, again, hindi habang buhay, kasama natin sila, nasa tabi natin sila para umalalay sa atin. Doon yung marirealize na, oo pala, diba? Kaya pala niya ako tinuruang maglaba, diba? Kasi kapag ikaw magiging magulang ka na din, ikaw na maglalaba, diba? Kaya pala ako tinuruang magluto, diba? Kasi magiging parents ka din, magluluto ka din, diba? So, it makes sense, mga ka-aksyon. May point sila. Ma-realize mo yan pag naging magulang ka na rin, diba? And naging independent ka na rin, diba? Yun lang naman, sundin ng magulang, yan ang pinaka kuwan natin, bilang mga kabataan, mga ka-aksyon.
Sabi dito, nakaka-stress talaga Ma'am Angel. Lalo galing ako sa bukid. Ako pa rin na magluto at maghugas ng pinggan. Pero kaya pa naman po. Naku, diba? Sabi ko sa inyo mga ka-action ng mga pagmamahal ng parents, magulang, nanay. Lalo na yung nanay mga ka-action. Sabi nga nila, isa sa mga yung walang sweldo, diba? Na trabaho. Yung nanay, diba? Kasi ginagawa nila yan out of love because, di ba, mahal nila tayo, nagkikare sila. Sabi ko nga, pag walang nanay, mga ka-action, magulo ang bahay, di ba? Pag walang nanay, so anong kakainin, diba? Dali mo, well, yung tatay ko naman, masarap siya magluto, mga ka-action, pero yung nanay ko, iba yung luto niya, sa dinding, ganyan, diba? Iba pa rin yung care ng nanay, mga ka-action. At yung pag-aalaga kasi ng nanay, hindi lang nagtatapos doon sa nilabas ka niya sa mundong to, di ba? Until magkaroon ka ng pamilya mo din, aalagaan niya yung mga apo niya, di ba? So mahalin niyo yung mga nanay, di ba? Yung nanay, si Madam Julia, di ba? Kaya pa naman daw po niya. So saludo po kami, saludo po sa Action Angel, sa lahat po ng mga nanay, sa lahat po ng mga tatay, mga parents po na ginagawa ang the best nila para lang maayos yung family, mga ka-action. Maayos po yung buhay ng mga anak nila, mga ka-action. Kasi again, tayo din mga kabataan ngayon, magiging magulang din tayo soon, di ba? So doon natin ma-realize na, kaya pala ganito, di ba? Unconditional lang love ng mga parents, mga ka-action. So bilang mga anak, sa mga nakikinig ngayon, alam ko walang pasok yung iba sa atin. Sa mga nakikinig, mahalin ninyo mga magulang ninyo, no? Kasabay ng pagmamahal ay ang pagsunod. Diba? Kasi hindi naman tayo ipapahamak ng mga magulang. They want the best para sa atin, mga ka-action. Yun lang. Huwag nyo istisan si Madam Julia. Madam, kita-kits po tayo sa Sunday, no? Para ano po yan, release po natin lahat ng stress. Kita-kits po sa Sunday. Kaya Madam Julia, kayo po ay namimiss na ng church. At syempre kay yung si dati yun, nagkasama namin sa camp. Si Jefferson, ayan. Saan na po ba siya ngayon, Ma'am Julia? Si Jeff. Ayan. Si Jefferson, saan na po siya ngayon? Kamusta po kayo dyan? Kamusta po ang mga pananim po natin? At pinapaabot po ni Pastor. Maraming salamat daw po sa labong, at sa gulay. Naku, mamaya sisilipin ko ngayong kalabungan ko doon. Pakala mo meron. Hindi pala sa akin. Nakikiano lang pala. Pero oras natin, mga ka-aksyon. 2 minuto na lamang po bago sumapit ang 2:00 ng hapon. At syempre kapag 2:00 na, tayo po ay magpapaalam na, mga ka-aksyon, dito po sa atin pong programa. Pero bago po yan, batiin po muna natin yung mga tumutok po sa atin. Diyan nanonood po sa atin si Lawrence BJ Lopez. Hello, kaya BJ, yan. Shout out sa iyo. Magandang hapon. Batiin din po natin Nanay Christy Fabileso ng Dumalandan West, Lingayen, Pangasinan. Sir Rex Villaluz, sa may Damortis Bazaar or saan ba kayo ngayon? Kay Sir Manolito Mondero ng Urbis Tondo, magandang hapon po. Nanay Vivian Olarte. Ayan, nasa Baguio daw si Jeff. Sa Baguio siya. No? Ito yung mga kasama naming young people dati, mga kaksyon na mga nagkaroon ng camp, doon sa church. At batiin din po natin, mga kaksyon, si Nanay Vivian. Maraming salamat po, Sir Carlo Aquino. Si Jenaline, ayan. Ang Dumandon family. Ang Dumandon family, mga ka-aksyon, dyan sa may Agoo, shout out po sa inyo. Batiin din po natin si Kenneth Baletsia Pagal, si Reynaldo Laison Sr., si Reynaldo Laison Jr., ayan, lahat na. Shout out po kay Ma'am Malu Malano, maraming salamat po, hello po. Kay Sir Jenor Peralta ng Centrum Fuel Calasiao, kay Madam Rosal Miss Hugilon, ayan. Ang next na uy! Kay Ate Charlene Biduya Dumundon ng Agoo, kay Kuya Rolando Dumundon, at sa inyo pong lahat, mga ka-aksyon, shout out po sa inyo, maraming salamat po. Pastor Andrew Estrada Jr., maraming salamat po sa inyong advice. Nanay Vivian, at kay Sir Manolito Mondero, hello po sa inyong lahat, mga ka-aksyon. Sir Rene Boy Paragas, Sir Eranio Paragas, maraming salamat po sa inyo pong panonood. Oras natin, 2:00 ng hapon na, mga ka-aksyon, at hanggang dito lamang po ang programang Love Notes Unlimited.
Unlimited. Nakasama po natin sa atin pong technical side, Engineer Kenneth Villanueva. At sa pangalan po yan ng aming pong Station Manager Action Violi Valdez Ferrer. Ako naman po ang yung nakakwentuhan. Ako po ito, si Action Angel Peralta. Tumutok po kayo mga ka-aksyon. Bukas po ulit yan, programang Love Notes Unlimited. Alas 12:30 hanggang alas 2 ng hapon. Pag-usapan po natin ang usaping pag-ibig. Dito po yan sa Action Radio Pangasinan, DWCM 1161 kHz. Una sa aksyon, una sa balita, sama-sama tayo, Pilipino. Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Hi, I'm Alexandra Faith Garcia, a beauty queen and triathlete. Having a healthy body, mind, and soul is the best prize anyone can have. I am always a winner with MX3 Capsule. Dito ko believe. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipanghalin sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Hits! Action Radio! Balik! Top Hits! Magandang hapon, Pilipinas!
isang maaksyong hapon na Pangasinan at Dagupan. Yan, ngayon ay araw po ng Thursday, yan, Huwebes, August 13, 2026. Tapos sumasa inyo po ang programang ito, Balik Top Hits. Yan, samahan niyo po kami dito po sa programang Balik Top Hits mula alas 2 po yan hanggang alas 4 ng hapon. Dito pa rin po yan sa DWCM Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz. At ako po ang inyong makakapiling, Aksyon Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin. Kasama naman po natin sa atin pong Masters Control, Engineer Kenneth Villanueva. Ayan, kamusta kayo mga ka-aksyon? Maulan pa ba sa inyong mga bayan? Yan mga ka-aksyon. Patuloy nga po tayong makinig po ng mga kantang walang kupas dito po sa atin pong programang Balik Top Hits. At dahil Huwebes mga ka-aksyon, it's OPM Thursday po mga ka-aksyon. Kaya mga papakinggan po natin naman yung mga original yan, Filipino music, Pilipino. Dugong Pilipino ang umawit, di ba mga ka-aksyon? Kaya sa oras po nito mga ka-aksyon, ay kung gusto nyo rin po pala magpabate, di ba mga ka-aksyon, ay feel free po, mag-text po sa atin pong text line na 0922-852-1161. At sa oras po na ito atin pong pakinggan ang Pangako Sa'yo by Ray Valera. Akala ko ang wagas na pag-ibig sa nobela lang matatagpuan at para bang kahirap na paniwalaan. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Ako sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman, pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ikaw pala ang hinihintay kong pangarap. Ngayong kapiling ka at tayo'y isa, hindi ko hahayaan na sa atin ay may hadlang. Pangako sa'yo ipaglalaban ko sa hirap at ginhawa ang ating pag-ibig upang di magkalayo kailanman.
for better or for worse, for richer or for poor, in sickness and in health, till death do us part. Upang di magkalayo, kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Ako sa'yo ipaglalaban ko, sa hirap at ginawa ang ating pag-ibig, upang di magkalayo kailanman pagkat ang tulad mo ay minsan lang sa buhay ko. Mayroong lungkot sa iyong mga mata, at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mo mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo. At kung kailangan mo ako, sa oras ng iyong pag-iisa, kung naninindim, asahan mong ako ay darating. Kung kailangan mo ako, sa sandaling bigo na ang lahat, pusong kay tamis, kailan may di kita matitis. Sa sandaling kailangan mo ako. Narito ang mga palad ko, handang dumamay
Balik Top Hits! Action Radyo Balik Top Hits! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay 2:17 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya, wow! White Roses! White Rose Papaya! May glow up with White Rose Papaya! Sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power ×2, plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two! White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS! This is Easy Hugasin's a champion dishwasher. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanlapo ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato, kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal-galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste! Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Nagmamadali kasi itong kliyente natin. Baka pwede mo namang gawa ng paraan. Siya na daw ang bahala sa'yo. Mahirap yan, sir. Ayoko rin ma-involve sa mga ganyang kalakaran. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, hindi korap. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Dahil sa pag-take ng SED Panyawan Capsule, Salamat sa Panginoon, biniyayaan na po uli kami ng kakaroon na po uli kami ng baby. Dahil po sa pag-take ko ng Panyawan Capsule, natulungan niya ako nawala yung nararamdaman kong sakit sa matris ko, yung bukod. Napapasalamat ako sa Panginoon. Kasi sa totoo lang po talaga,
Matagal ko talagang iniintay sa kutong yun. Sed Panyawan Capsule Plus, sagot sa lahat ng anumang uri ng karamdaman. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Balik Top Hits. Ako pa rin po ang inyong kapiling, Action Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin sa atin po nga technical side, Engineer Kenneth Villanueva. Yan, maraming salamat din po sa atin pong mga listeners na patuloy pong nakatutok sa atin pong mga programa dito po sa Action Radyo Pangasinan. And especially dito po sa ating programang Balik Top Hits. Ma-aksyong hapon po sa Lyson family. Diyan po si Ma'am Christy Fabia Lyson. Ganon din po kay Sir Reynaldo Jr., and Reynaldo Sr. Ganon din po kay Mama Malanum, Ma'am Malu Malanum. Ganon din po kay Ma'am Juvie. At sa Quintos and Daray family, wala naman po sa Tayug. And Villanueva family from San Nicolas naman po. And maraming salamat po. Ayan, at patuloy nga po na yung makinig. Yan, sa mga kantang walang kupas na hatid po sa inyo ng Balik Top Hits. At atin pong pakinggan ang Tunay na Mahal by Lani Misalucha. Binibigkas ng labi mo, ngunit
sa isa't isa'y kailangan. Dati mong pag-ibig wala akong pakialam, basta't mahal kita kailan pa man. Huwag kang mag-isip ng ano pa man, mga paliwanag mo'y di na kailangan. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Mali man ang ikaw ay ibigin ko, ako'y isang bulag na umiibig sa'yo. At kahit ano pa ang iyong nakaraan, mamahalin kita maging sino ka man. Mahal kita, pagkat mahal kita. Iniisip nila hindi mahalaga, mahal kita maging sino ka man. Di ko akalaing magagawa mo sa'kin ito, matapos ko maibigay ang lahat-lahat sa'yo. Iniwan mo ako, nag-isa at nagdurugo. Kinabukasan kaya'y mabubuhay pa ako. Pakinggan mo ang aking awitin, dalay lamang sa'yo. Sinaktan mong aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng kutsilyo, binuhusan mo ng asido, binukpok ng martilyo. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo, maubusan ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko.
ay sa'yo. Sabi mo, traffic ka lang, naniwala naman ako. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mong aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, nilagyan mo ng pulilyo, sinunog mo ng posporo, hinampas mo ng tubo. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo. Paubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Di mo kagad sinabi sa'kin, di mo na ako gusto. Nakuha mo pa akong ipakagat sa aso nyo. Sinisiraan mo ko sa harap ng magulang mo. Manananggal sa sampalok ang sabi mo, kapatid ko. Pakinggan mo ang aking awitin, inaalay lamang sa'yo. Sinaktan mo ang aking damdamin, ngunit di mo na sana sinaktan ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, kinaskas mo ng spilyo, tinaktak ka ng Ajinomoto'y pinakain sa aso. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo. Mauubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Sinaktan mo ang puso ko, hinampas ng jungle polo, pinanglinis mo ng banyo, dinikdik mo ng maso. Sinaktan mo ang puso ko, ngayon ako'y naghihingalo. Maubusan na ako ng dugo. Sinaktan mo ang puso ko. Sa nakakarinig nito, please lang makibalik ang puso ko. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita, Aksyon Radio. issue at komentaryo, Aksyon Radio. musika at showbiz, Aksyon Radio. at sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. Ang oras po natin ay alas 2:38 ng hapon. Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Walang halong pambobola. Kalidad lang, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. At narito ang balita sa oras na ito.
umabot na sa 3,733,883 na katao o 1,087,246 na pamilya ang naapektuhan ng habagat at ng Tropical Cyclones Luis at Maymay, ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kabilang sa mga apektadong lugar ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Sa kabuoang bilang, 53,570 individual o 15,017 na pamilya ang pansamantalang nananatili sa 553 na evacuation centers. Ayon sa NDRRMC, 1,339 na bahay ang nawasak, habang umabot sa 2.6 billion pesos ang pinsala sa infrastruktura at 347 million pesos ang pinsala sa agrikultura. Nananatili na mga 21 ang kumpirmadong nasawi dahil sa epekto ng mga weather system. Sa bilang na ito, 15 ang mula sa Benguet dahil sa landslide sa La Trinidad, Baguio at Atok. Sa Rizal, 3 ang nasawi, 2 sa Rodriguez dahil sa rock slide at 1 sa Antipolo matapos matamaan ng natumbang puno. Ang natitirang 3 nasawi ay mula sa Batangas dahil sa pagkalunod, pagkakakuryente at landslide. Mayroon ding 14 na nasugatan kung saan ang 11 ay mula sa Benguet, habang tig-isa naman ang naitala sa Ilocos Sur, Rizal at Cavite. Dahil sa landslide, malakas na agos ng tubig at aksidente sa sasakyan. Sa ngayon, umabot na sa 458 million pesos ang naipamahaging tulong sa mga biktima ng kalamidad. At yan ang ating balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax, ayaso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakapun sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron
meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Balik Top Hits. Ako pa rin po inyong kapiling, Action Kimberly Davenport, at kasama pa rin po natin sa atin pong Masters Control, Engineer Kenneth Villanueva. Yan, nag-enjoy pa rin kayo mga ka-action, ano? Sa mga tagapakinig po natin dyan, ng mga jeepney driver, mga nanay, yan din po dyan sa Galvan Street. Yan, mula po sa Tayug. Yan, maaksyong hapon po sa inyong lahat. At tuloy-tuloy nga po tayo nga makinig po ng mga kantang walang kupas. OPM. It's OPM Thursday mga ka-action. Kaya atin pong pakinggan ang Bukas na Lang Kita Mamahalin by Lani Misalucha. Kahirapan umibig sa di tamang panahon, kung bakit ngayon ko lang natagpuan ang isang katulad mo. Sana noong pa kita nakilala, sana noong pa lang na ang puso ay malaya pang magmahal. Bukas na lang kita mamahalin, sabay sa paglaya ng ating mga puso. Bukas na lang kita kay hirap palang umibig
Malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y inyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok na ringgit. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang ibigin. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-laan sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap, yakap kong anong sarap, ang iyong mga mata na minsan. Pag ikaw ay kapiling, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-laan sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-laan sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Ang suot niya ay lumang-luma, at ang kanyang mga mata'y malanglang. Panaag mo sa kanyang mukha ang kahirapan. Maghapon siya sa mga daan, nanghihingi ng konting tulong, at madalas niyo siyang hamakin at libakin. Siya ay pulubi, nahamak ninyo. Siya ay pulubi, tao rin katulad nyo.
pagsapit ng dilim, wala man lang siyang matuluyan. Sa lamig ng paligid, walang makublihan. Kailan niyo siya kaaawaan? Kailan niyo siya maunawaan? Pag ang lahat ay huli na, siya'y lilimusan. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tara na! Bukas na yan! Wala naman boss mo eh. Ngayon kasi ang deadline nito. Ahabol na lang ako sa inyo. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, kahit walang nakatingin, tapat. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Traffic na naman at papasok na ko ng opisina. Chilang habang hawak ko ang aking manibela, habang kanina pa nakakaranas ng mga pina at nabibingi na rin sa kaliwat kanan na busina. Okay lang yan, kailangan ngumiti. Paalala lang ang buhay sadyang di ang madali. Makakaranas ka ng pagod, hirap minsan ay hapde. Kaya ingat lang sa biyahe at huwag kang magmamadali. Simplihan mo lang habang binabaybay mo ang medyo mahaba-haba na daan. Huwag kang masyado mag-isip ng kung anong problema. Lahat ng yan ay merong paraan. Kung sa iba di ka panalo, pare ganito lang yan. Centrum Fuel mo lang yan. Di kalidad na gasolina dito matatagpuan. Lagi nga dyan ang Centrum Fuel kahit nasaan ka man. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum
may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso. At puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan nating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isa mo ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Balik Top Hits. Ako pa rin po niyong kapiling, Action Kimberly Davenport. Sama pa rin po natin sa atin pong Master's Control, Engineer Kenneth Villanueva. At ang oras po natin ay alas 3 na po ng hapon. 3:03 na po mga ka-aksyon. At ang oras po na ito ay, ibig sabihin po ay Artist of the Day na po. Atin pong second part ng program po ng atin pong programang Balik Top Hits. Ayan, at ang atin pong Artist of the Day mga ka-aksyon ay isang Filipino rock band na nagmula po yan sa Quezon City noong 1989. Ayan, may 4 po na miyembro po ang atin pong banda, Artists of the Day. Sila Ellie Buendia, Marcos Adoro, Raymond Marasigan at Buddy Zabala. Ang atin pong Artist of the Day ay walang iba po kundi ang Eraserheads. Eraserheads po. Kaya atin pong pakinggan ang kanila pong kantang Ang Huling El Bimbo. Nung tayo ay bata pa, at ang galing-galing mong sumayaw, mapabugi man o cha-cha. Ngunit ang paborito ay pagsayaw mo ng El Bimbo. Nakakainda, nakakaaliw, nakakatindig, balahibo. Pagkagaling sa eskwela ay didiretso na sa inyo, at buong maghapon ay tinuturuan mo ako. Magkahawak ang ating kamay, at walang gamay ay
Bungay ng iyong mga mata, lumiliwanag ang buhay habang tayo'y magkaakbay at dahan-dahang dumudulas ang kamay ko sa makinis mong braso. Sana noon pa man ay sinabi na sa iyo, kahit na uso ay ito lang ang alam ko. Maghahawak ang ating kamay at walang kamay ay malay na tinuruan mo ang puso ko na umibig at tunay. Lumipas sa maraming taon, di na tayo nakita. Balita ko'y may anak ka na, ngunit walang asawa. Tagahugas ka raw ng pinggan sa may ermita, at isang gabi nasagasaan sa isang madilim na eskinita.
Buhok mo'y greens ang tindahan sa may baklaran na patingin at tulala sa iyong kagandahan. Naalala mo ba tayo ang dalawa? Di ko inakalang sisikat ka. Tinawan pa kita na wag mo kung walang hiyan. Medyo pangit ka pa noon, ngunit ngayon, hey! Iba na ang iyong tingin, iba na ang iyong tingin. Nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. Pambili sa mukha mong maganda. Siguro ay may kotse ka na ngayon. Tumarampa sa entablado, galing na gawa ni Soto. Siguro'y malapit ka rin sumali sa supermodel of the whole wide universe. Kasi di ba na ang iyong tingin, di ba na ang iyong tingin, nagbago na lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. Nakita kita sa isang magazine at sa sobrang gulat, di mo napansin, bastos pala ang pamagat. Dali-dali ang binuklat at ako'y namulat sa hubad na katotohanan. Hey! Di ba na ang iyong tingin, di ba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. Di ba na ang iyong tingin, di ba na ang iyong tingin, nagbago ng lahat sa'yo. Sana'y hindi nakita, sana'y walang problema, pagkat kailangan wala kong pera. Pambili sa mukha mong maganda. Nasaan ka na kaya? Sana ay masaya. Sana sa susunod na issue ay centerfold. Yan na. Where were you when this song was number 1? Action Radyo, balik Top Hits! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. TWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. Ang oras po natin ay 3:16 ng hapon. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Gaan ang pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. MX3. Dito ako, believe.
Sa radyo lang kaya ng budget namin. Napunta na kasi sa produkto. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya, wow, White Roses. White Rose Papaya. May glow up with White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of 2. White Rose Papaya. Puti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. ACS. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin, napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad, pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protectado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Nanla po ang #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Untan no say dishwashing paste at Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing susebo tan bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis sukada pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hello, anak. Papunta na po ako dyan. Mag-ready na kayo para hindi tayo malate sa check-up kay Doc. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, mapagmahal sa magulang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Masya. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. We offer quality education, certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deformed bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, staff folding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement,
Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis paints, pine wood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Balik Top Hits. Kasama niyo pa rin po ako, Action Kimberly Davenport. Sa atin naman po ang Master's Control Engineer Kenneth Villanueva. Ayan mga ka-action, muli ko pong binabate ang mga listeners po natin. May message po tayo mula po kay Sir Reynaldo Laison. Good afternoon po, Action Kim. Maraming salamat po sa pag-greet sa amin ng family. Please play the song mula noon hanggang ngayon by Lea Salonga. Sana ma-play niyo po. Keep safe and have a blessed Thursday afternoon po, Action Kim. God bless po. Have a blessed Thursday afternoon din po kay Sir Reynaldo Laison. Kayo po ba yung junior? Ayan. Aksyong hapon po muli at susubukan po nating i-play po yan, ano? At ganun din po sa mga kay Ma'am Christy Fabia Laison and kay Sir Reynaldo Laison Sr. Ganun po kay Sir Eranio Paragas, Sir Peach, at kay Ma'am Malu Malano, kay Ma'am Vivian Olarte. Ayan, maaksyong hapon po sa inyong lahat. At sa susunod po natin papakinggan mga ka-aksyon, atin pong pakinggan ang Pusong Bato by Jovit Baldivino. Akala ko ika'y langit, yun pala'y sakit ng ulo. Sabi mo doon sa'kin, kailan may di magbabago. Naniwala naman sa'yo, ba't ngayon sakaling ika'y magising, ang matigas mong damdamin. Di mo lang dahil sa'yo ako'y di makakain,
dumating ang tulad mo. At may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lamig sa buhay ko. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Laging mayroon kulang sa isang pagmamahal. Ang tanging kailangan, puso ay mapagbigyan. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iibigin kita kahit sino ka man. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko. Ikaw na nga ito. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso, ang siyang magbibigay ng saya, ng tamis at lambing sa buhay ko. Oh, oh. Ikaw na nga ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo ang lahat ng mga pangarap ko.
sa paghihirap na dulot ko sa buhay mo. Aking nadaramang pagsasama natin di magtatagal. Kay laki ng hadlang sa ating pag-ibig. Kung tayo'y magkakalayo at kahit mayroon ka ng iba, ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y malayo na. Ikaw pa rin ang buhay ko kahit ika'y malayo na. Balik Top Hits! Action Radyo Balik Top Hits! Manila Broadcasting Company. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. Ang Tunog ng Bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang Tunog ng Bayan. Ang nangunguna. Ang Tunog ng Bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. 1161. DWCM Aksyon Radyo Pangasinan. Ang oras po natin ay 3:37 ng hapon. Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. Gaan ng pack? Puro powder kasi lahat? Champion, tapat po sa inyo. Aksyon Radyo. At narito ang balita sa oras na ito. Nakatutok ang Maritime Industry Authority or Marina sa pagpapahigpit ng kaligtasan at kalidad ng serbisyo ng mga barkong rehistrado sa Pilipinas sa ilalim ng panukalang Memorandum Circular. Sasaklawin ng panukala ang mas mahigpit na pagsunod sa mga alituntunin, operasyon at risk-based enforcement para maging mas maligtas at maayos ang mga domestic maritime operations sa bansa. Layunin nito na matiyak na sumusunod ang lahat ng shipping operations sa mga regulasyon at mapabuti ang serbisyo para sa mga pasahero. Ayon kay Alkim Intern Island Water Transport Services Representative Miles Vidas, magsisilbi itong gabay sa mga shipping operators upang mapahusay ang serbisyo at matiyak ang pagsunod sa mga regulasyon. Binigyang diin naman ni Zamboanga Golden Dragon Shipping Corporation Representative Angie Campaner ang kahalagahan ng bukas na konsultasyon ng Marina sa mga sektor ng industriya bago ipatupad ang panukala. Sa ilalim ng panukalang circular, inaasahang mas magiging proactive ang Marina sa pagmonitor ng risk at mas magiging accountable ang mga operator sa kaligtasan ng kanilang mga barko at pasahero. Yan ang ating balita sa oras na ito. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. MX3. Dito ako bilib. Aksyon Radyo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bakterya and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugasin.
Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ay aso #1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sukintab na sahig. Star Wax. Kitang na to the max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makapun sa charm? Walang amoy kulong kahit sabay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May problema ka ba sa thyroid glands at bukol-bukol? Subukan ang SED Paniyawan Plus Capsule. May luyang dilaw na may curcumin na makakatulong sa pag-iwas sa abnormal na paglaki ng thyroid gland. Ang anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong din sa pagbawas ng pamamaga ng thyroid na maaaring magdulot ng ginhawa sa mga taong may goiter. Goiter? Mag-SED Paniyawan Plus, mangustin ka na! Alagang natural, alagang SED Marketing. Balik Top Hits! Action Radyo! Balik Top Hits! Muli tayo po nagbabalik dito po sa programang Balik Top Hits. Ako pa rin po ang inyong kapiling, Action Kimberly Davenport. Kasama pa rin po natin sa atin pong Masters Control, Engineer Kenneth Villanueva. Yan, isang maaksyong hapon po muli sa lahat po ng nakikinig po sa atin. Yan, naway nag-enjoy po kayo, ano? At tuloy-tuloy nga lang po ang ating pong pakikinig. Kaya naman atin pong pakinggan ang Ikaw Sana by Ogie Alcacid. Sa buhay natin, mayroong isang mamahalin, sasambahin. Sa buhay natin, mayroong isang bukod tangi sa lahat at iibigin ng tapat. Ngunit sa di sinasadyang pagkakataon at para bang ika'y nilalaro ng panahon, may ibang makikilala at sa unang pagkikita may tunay na pag-ibig na madarama. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana.
nakasama mo siya, kapiling ka niya. Bawat sandali, punong-puno ng ligay at saya. Damdamin ay iba, at sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon. Bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. At sa di sinasadyang pagkakataon, at para bang ika'y nilalaro ng panahon, bigla kayong nagyakap, mga labi nyo'y naglapat, ang inyong mga mata'y nagtatanong at nangangarap. Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y malaya pa, at hindi ngayon ang puso ko'y may kapiling na? Bakit ba hindi ka nakilala nang ako'y nag-iisa? Sino ang iibigin? Ikaw sana. Ang gandang nakakagkan, katangiang na sa'yo'y maiinggit sila. Tulad mo ay isang bulaklak sa hardin, handog ng langit at ako'y inakit. Ngunit bakit ang iyong ganda'y panlabas na, bumubulag sa gaya kong umiibig sa'yo? Ikaw pala ay rosas na walang bago, tinik ay bumang puso ko'y sinugatan.
sa gaya kong umiibig sa'yo. Ikaw pala ay rosas na walang bango. Tinikay bumaon puso ko'y sinugatan. Sinayan mo o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagka ang puso'y mapaglago, nilim ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayan mo o giliw ko, mga handog ng Diyos sa'yo. Pagka ang puso'y mapaglago, nilim ang pag-ibig ko sa'yo. Nilim ang pag-ibig ko sa'yo. Sinayang ang pag-ibig ko sa'yo. Ikaw Si Mommy at si Washing Machine,
Bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa matcha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nay, mano po? Papasok na po ako sa school. Sige anak, kaawaan ka ng Diyos. Mag-iingat ka. Opo. Ganyan ang Pinoy. Ang Pilipino, magalang. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy. This is Easy Hugasin sa Champion Dishwashing. Easy Huga. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanzo. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines, Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ay tanggapin ang tanging alay ko. May problema ka ba sa thyroid glands at bukol-bukol? Subukan ang SED Paniawan Plus Capsule. May luyang dilaw na may curcumin na makakatulong sa pag-iwas sa abnormal na paglaki ng thyroid gland. Ang anti-inflammatory properties nito ay nakakatulong din sa pagbawas ng pamamaga ng thyroid na maaaring magdulot ng ginhawa sa mga taong may goiter. Goiter?